Hello mga Yiniens! Good morning! Adi Shibi TV. Pwede na ito sa mga channel. Kasi sa bottom na video na upload ko. Mga Yiniens, dito si Bayruli sa likod ko. Magagawa siya ng cord ng pundas sa gilid. Ito yung mga Yiniens, kung gawin niya mga Yiniens. Tara mga Yiniens, sabahan nyo kami. Ito mga Yiniens yung ginagawa ni Bayruli. Ito. Tingnan natin paano niya ito gagawin. Itong gilid na to. Ito mga Yiniens, yung cord. Ito yung cord na tawag dito sa gilid. Tingnan mga Yiniens. Ayan si Bro Rolly from Gumbel to Dela yan. Ayan, siya magaling magtayo dito. Magaling na driver yan, magaling din magluto. Sweet lover din yan, kaya swerte yung makapangasawa na ni Bro Rolly. Binata po si Bro Rolly. Ayan. Ito yung gawa mo na. Dito mo ilalagay yung cord sa ilalim. Tapos nag ka ng ganito. Cut ka ng ganyan, tapos ilalagay mo yung cord dyan. Ito. Ito na yun, okay. Ayan na yun. Okay na. Ayan mga Yiniens, yung cord ng gilid ng punda, ilalagay na Bro Rolly dyan. Yan pala mga Yiniens, itong cut ng tela na to, dito ilalagay sa gitna yung cord, tapos tahiin niya. Ayan mga Yiniens. Yung cord, tinahin ni Bro Rolly, ayan yun. Bali mo yan, magtapas na kayo ng tela na 2 inches sabi ni Bro Rolly, tapos ilagay yun yung cord sa gitna Bro Rolly, no? Ayan, yan yung paggilid ng punda. Ayan. Hintayin natin matapos si Bro Rolly ng magtahi, tapos puputulin niya dito yan sa ayan. Di mo yan yan lang paglagay ng cord dyan sa good day. Good day daw sabi ni Bro Rolly. Kamali. Yan, sinagay na ni Bro Rolly yung gilid ng cord sa ito sa mga punda. Nilagay na ni Bro Rolly. Ayun na yan. Palagay niya mga yan yung itong loob dito niya nilagay, tapos tinahin niya dun sa gilid niya yung pagkatahin niya. Ano yun yan si Bro Rolly from Gumbel to Dela.